House music. Gandang umaga mga kakulit. Medyo it's been a long time na hindi ako nakapag-vlog kasi busy sa school, daming ginagawa. Kaya ngayon lang naman, ayun. Shoutout pala sa Delta Ru chapter, Kagbakong. Ayun, sa ka-chapter ko. At sa mga ka-alpha, kaparo natin dyan. Shoutout po sa inyo. Long live. Ayun. So mamaya ipapakita, pupunta na naman ako sa shop ni na Pops Benji. Tagal-tagal nandi ako nakapag-vlog. Mga 1 week, 2 weeks, ganun. So, kumusta na lang sa inyo. Ayun, abang-abang mamaya, may ipapakita ko sa inyo. Hintay ka ba? Wala na! It's a prank! Ayun mga kakulit, papunta na ako sa Binavista. Ayun, doon na lang tayo magkita-kita. Abang-abang na lang. Bye, shoutout kay Kuya Buds, dyan sa San Francisco. Kung makikita nyo dyan sa may crossing, sa may kainan, kay Kuya Buds yan. Kain na lang kayo dyan. Oh, shoutout kay Kuya Buds. Abang-abang na lang kayo, papunta akong Binavista. Ayun mga kakulit, andito ako ngayon sa pier ng Binavista. Dito muna ako pumunta. Mamaya punta na lang ako dun sa shop ni na Pops Benji. Yun yung sabi kong ipapakita ko sa inyo. Yan si Bumble. So, i-flex ko lang yung nag-sponsor natin sa Rash Guard. Yan, si Charlie San Diego. Shoutout sa iyo pre, sana makita mo tong vlog ko. Ayun, salamat sa sponsor ng Rash Guard. Ayun. Poging-pogi na naman yung Bumble ko. Dinaig pa yung may-ari. Ayun. Hindi totoo yan. Bola lang yan. So shoutout sa inyo. Yan sa mga nagsusupport din sa akin. Ayun. Shoutout sa mga tropa ko dito taga Binavista. Ayun, tropa natin dyan sa Bunker 1. Ayun, shoutout sa inyo. Mamaya abang-abang kayo, pupunta ko dun sa shop ni na Pops Benji. Although galing na ako dun, kaso bumalik lang ako dito sa pier para mamaya na lang ako magbo-vlog dun. Ayun, share ko lang. Ayun. So abang-abang na lang mga kakulit. House music. House music. Ayun mga kakulit, na-flex ko na sa inyo si Bumble. Ayan. So, papakita ko lang dito sa inyo yung gandang tanawin ng Binavista dito sa pier. Ayan. Dito sa dulo, sulo ko lang to. Nag-iisa lang ako dito. Yung iba minsan na napunta din dito, kaso gabi na. Dito sila nagpapalipas ng oras minsan kasi tahimik dito. Ayun. Baka mga mamaya may pupunta din dito. May iba-iba dito na liligo. Ayan. Yan, nangingisda sila. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan guys, ayan, nangingisda sila. Ayan, may iba din ditong ayan, may family bonding ata. Ayan, yun. Shoutout sa kanila. Ayun. Sa gusto, pumunta na lang kayo dito, walang bayad dito sa pier ng Binavista. Ayan. Kitang-kita dito yung mayon.
Ayan. Yung na-stress dyan sa mga module nila, punta lang kayo dito. Pero siguraduhin tapos nyo yung gagawin. Baka kasi matambakan kayo ng mga activities. Ayan, mahirap na. Ayan. Sa susunod, abang-abang kayo. I-reveal ko yung jowa ko. Ayan. Sasama ko na siya sa vlog. Hindi totoo Kaso yan. busy din siya sa Bola lang yan. klase. Ayan, nag-start na kasi yung klase nila sa Mariners. Ayan. Baka sa susunod, abang-abang kayo para makita nyo yung iba nakita na yung jowa ko, pero yung iba hindi pa. Kaya abang-abang kayo guys. Kung gaano kaganda. Ayan. Ayun mga kulit, balik na ako dun sa shop ni na Pops Benji. Tsaka ipapakilala ko sa inyo yung papa ni Tisoy. Ayun yung kasama ko si John Francis. Umuwi pala yung tatay niya, si Tito Mike. Ayan, makikita nyo na lang. Abang-abang kayo guys. Yun mga kakulit, andito na ako sa shop ni na Pops Benji, ni Pops Tisoy. Ayun, shoutout Pops. Yan. Sana all. Nanap ko yung papa niya. Ayun, makita nyo yung mukha niya. Siyempre magmamana yun din. Pogi din yun. Ayun. Shoutout kay Pops Benji. Ayan. Si Kuya Alvin. Bali si Kuya Alvin, yan yung nagluto dati. Ayan. So yung nagluto nung pag food trip dito sa kanila. Nagluto kami ng manok. Antay-antay lang. Wala pa yung papa ni Tisoy. Baka nasa taas pa. Padiasan si papa mo? Ayan. Mayan na lang pag ano. Ito yung papa ni John Francis sinasabi ko sa inyo. Shoutout kay Tito Mike. Ayun. Shoutout. Shoutout tayo dyan. Makikita nyo ha, di ba? Siyempre saan magmamana yung anak? Siyempre sa tatay ha. Pogi. Ayun, bali nakita nyo na yung tatay ni Pading Tisoy. Ayun, John Francis. Kayo na umusga kung sino sa kanila yung pinaka-pogi. Ayun. Abang-abang kayo. Yan guys, yung ginagawa ni na Tito Mike na lutuan ng lechong manok. Ayun. Yun. Abang-abang kayo guys pag natapos yan kasi dito na lang kayo bumili ng pang-ulam. Oh, wait. Yari na. Ano pangalan to ng ano? Nung Pinoy. ano? Ano? Wala pang pangalan ngayon. Ayan. Bali wala pang pangalan yan na ginagawa ni Tito Mike. Abang-abang kayo sa susunod. Dito lang yun sa Croquete sa Binavista. Yung walang ulam, dito na lang kayo pumunta. Ayan. Tsaka abang-abang kayo kasi pag nakapagawa ako ng sticker, yun, kung sinong bumili dito, yun, may libreng sticker ko. Kaya abang-abang kayo guys kapag tapos na to. Inabutan na naman ng ulan, dagdag sipon na naman. Ayan, ba't sinisipon na ako? Hindi na ako nakapag-video doon ng mabuti kasi yun, may ginagawa nga sila, tsaka naulan na din.
bumili na ako ng ulam namin ni mama. Uwi ko lang. Share ko lang ulit. Yan. So yan, abang-abang na lang kayo guys sa mga susunod na video na gagawin ko. Although maraming lagpas na panahon na di ako nakapag-vlog. Busy din sa klase. At saka yun pala yung sinasabi ko dun sa ginagawa ni na Tito Mike, yung papa ni John Francis Kisoy. Gawin nila dun is gagawa sila ng lechon manok. Kaya abang-abang na lang kayo guys. Tsaka yung sticker ko din, kapag natapos na yun, kada kung sino bibili doon, may libreng sticker ka na. Ayun. Kaya salamat sa mga suporta nyo guys. Ayun, kahit kaka-vlog lang natin ulit. So sana nag-enjoy kayo sa videos. Bali hindi nauutal ako minsan kasi yun nga, bali 2 weeks na ako hindi nagvo-vlog. Medyo naano yung pagsasalita ko. Abang-abang sa mga video yung magagawa ko, yung sa mga vlog. Ayun, shoutout na lang sa mga vlogger dito sa Bicol. Ayun, hindi ko na kayo iisa-isahin kasi medyo marami yung populasyon natin. Ayun. Salamat na lang sa bawat suporta ng isa't isa. So, God bless all. Yun na lang. Salamat.